Doon papicture tayo. Uy, magpapicture na kayo. Magpapapili tayo tapos anong oras na naman? Seven hours. Nag-80. Sige po lang. Papapili tayo doon. Papapili na tayo. Alam mo, Uy, ano kami na ipapicture na kami? Papicture kami. isang picture na lang. Ay, nagkakaroon mo na yung Marcel. Wala ko. Ay, ano po yung mga rin. So, bali-bali para ano. Sir, balik na lang po kami dito. Mga 10 minutes kayo magpapagawa. Natilak na po. Papapritan ka dyan, boss. Single pa dyan, super print. Diyan siguro. Ano